Hi mga ka-Disciple, may nagtanong sa atin, Brother, naniniwala po ako sa authority ng mga apostol, pero bakit kailangan pa rin mag-confess sa pare kahit nakahingi ma ako ng tawad kay Lord sa dasal ko? Ganda ng tanong mo kapatid, sagutin natin yan. Oo, totoo naman, si Lord kayang-kaya tayong patawarin kahit magdasal tayo ng direkta sa Kanya. Pero bilang Katoliko, naniniwala tayo na mismong si Jesus ang nagbigay ng paraan, isang sakramento, para maranasan natin ang kapatawaran niya in a personal and powerful way. Basahin natin sa John 20:21-23. Sabi ni Jesus sa mga apostol, ang kasalanan patatawarin ninyo, pinatawad na. Ang hindi ninyo patatawarin, hindi pinatawad. Bam! Ibinigay niya sa mga apostol ang kapangyarihang magpatawad ng kasalanan at ipinasa yan sa mga pari ngayon. So, bakit sa pari? Simple lang. Galing ito mismo kay Jesus. Dahil tayo, mga tao, kailangan ng naririnig at nararamdaman. Hindi lang natin iniisip na napatawad tayo. Naririnig natin ito mula sa pari na pinatatawad na kita. Ang sarap pakinggan, di ba? At higit sa lahat, may guidance pa. Parang check-up sa spiritual life natin. May pari na tutulong, magpapayo at magpapalakas ng loob. Kaya kapatid, hindi ito sa pilitan, kundi regalo. Paraan ito ng Diyos para tayo ihilumin, patawarin at mapalapit sa Kanya. Try mo, huwag kang matakot. Si Lord mismo ang naghihintay sa iyo sa sakramento ng kumpisal. Ako si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!